Ay, balik. Pasay. Yun. Sino yun? Si Cam. Next. Ilalim ha. Joey si Anthony. Galing ni Tonyo ah. Nandito si Glenn ha, pwede magpapalit. Pasok na bro. Hindi naman. Hoy, pasok nyo na si Glenn. Hindi naman pag ikaw Glenn. Hindi match. Diyan ka muna Job. Malansin na. Nagmumura ka pa. Sub daw, si Glenn. Ito Glenn, yan. Balayang kay Alex. Depensa. Depensa tayo kay Glenn. Depensa. Okay, pasok na si Glenn sa video. Yun lang balay nihintay ko. Sentro ka Glenn. Kompleto na ang The Boys. Next. Ilalim. Outside. Adjo. Bakit na malupit si Raymond. Malupit. Nice, Jo. So, yun ito pag umihi tayo, no? Hindi na. Mulo na. Tapos! Grabe si Vince. Nakakatakot si Vince. Si Glenn malakas din. Angel, tsaka ni Glenn. Actually, natatakot nga ako para kay Glenn at Angel eh. Eh sabi ni Glenn, mas makapit daw yan. Magpaan na lang siya. Ay, mas delikado. Okay. Ang lakas yun yung bunga. Kung may silungan dun sana ako magbibideo eh. Hindi, kailangan mo ng ano. Ito dito. Kasi puro dito kuha ko eh. Maganda sana ako nakagilid ako, di ba? Saan kita? Saan tayo? Saan? Eh kasi nga kakaligo ko lang eh. Pag-enjoy ka. Enjoy ka. Nung pumasok si Vince, wala na eh. Hindi sa Ilalim. pakita rin ito. Oo. Hindi naman tayo sa loob naglalaro eh. Ano yung sabihin mo sa Nilaban tayo ako dito. Puro labas eh. O ito rin natin. Laro Nilaban namin tayo. tayo. Mamaya dito, tingin mo. Si Sam, ang laro kasi galing sa labas eh. Oo nga. Kaya madali hulihin eh. Madaling mo ma-check eh. Si Vince kasi loob. Sabi sa loob eh. Papawid ka sa loob. Uli! Oo nga. Tarantado. Ang delikado yung ginagawa ni Sam. Dire-diretso eh. Perfect niya dito yun eh, sa tamang board. Di ba dito sa gilid, no? Kahit sa pulis. Dex, sabayan mo Dex! Nice D! Ilang offensive rebound?